Hello everyone! Today's video, I'm going to unbox a Patriot Power Cell. It's kind of what is this? Solar panel. It's a solar charger. Here. A power cell. Yan. So ngayon, bubuksan natin. Magagamit natin ito sa ating kung halimbawa nagla-live ka sa labas at naubusan ka ng battery sa cellphone mo or nalubat ka, pwede natin isaksak dito sa solar power cell. So ngayon, bubuksan na natin. Maganda ito. Ouch! I don't know how to open. It's too hard to open. Oh, ito lang pala. Ito lang pala. Hindi lang ako marunong. Hindi lang marunong anulan yung mag-open. Ito na! Charan! Ang Patriot Solar Charger. Pwede sa ating mga cellphone. Pwede sa ating laptop. Kung tayo'y sa labas ng ating bahay, eto po, ibibilad lang natin ito sa araw at pwede natin gamitin. Pero nag-aano siya, nag-green siya. Ibig sabihin full. Pag naka-green na full. So ngayon, dadalhin ko siya. Magsha-shopping kami ulit sa Macy's at dadalhin ko siya sa Macy's. Dito siya i-charge sa puwet. Ay, hindi ko alam. No, this is head. Diyan siya ipapasok ang charger. At meron siyang ito, ikukunik lamang siya dyan. Tapos ito sa gadget mo. Yeah, mayroon siyang tatlong charge dyan. Yan. At ito naman ang kanyang catalog. Basahin mo kung paano mo anuhin. Ito. Basahin kung paano gamitin. Ayan. Ayan po siya. So, easy po, easy. Mukhang magaling ito. I-charge ko siya sa araw. Diba? Economy. Sa araw mo lang i-charge, pwede mo lang gamitin. Galing Binigay lang sa akin ng sister ko. Pumili siya ng 4 at it's cost 100 some. So, binigyan niya ako ng isa. So, she had 4 of this. Charger. Uwi kasi siya ng Pilipinas. Tapos, alam mo naman sa Pilipinas, minsan medyo mahirap ang doon. So, may baon-baon siyang ganito. 4! Ganito ang baon niya. Grabe So, 100 some. 100, I don't know, 150 or whatever. Parang nakita ko ito nung isang araw patalastas sa TV So, ngayon mayroon na ako. So, ito siya. Ito ang box. Shadow atang mataas yung ko. Camera ko. Ito yung box niya. Yan. Binuksan ko. Ito yung laman. Tapos naka-box siya ng ganyan. Naka-plastic. At may charger siya na kasama. At may ganito pa. I-hook mo siya. Tapos i-hook mo dito sa belt screw mo, ganyan. Yun lang ang laman ng box na ito. So yun lang guys, ang laman ng box na to. Sana ay nagustuhan nyo at nakapagbigay ako sa inyo ng idea kung paano nakakapagbigay ako sa inyo ng idea kung
ano ang dapat nyong bilhin at dadalhin kung kayo may mag-day off kayo at naubusan kayo ng nalubat kayo, pwede nyo itong dalhin. Napakagaan lang niya. At wala kayong ibang gagawin kundi ibilad lang sa araw. Diba? Para kay Tisay. laging nag-ILS sa labas. Yan. At kung sa iba pa dyan, pag nag-ILS sa labas, kailangan talaga may daldalang ganito kung sakaling nablubat ka. Yan, ito yon. Ang sagot sa problema nyo kung halimbawa naglubat kayo. Sige, sana nagustuhan nyo ang video ito at sana panoorin nyo hanggang end dahil konti lang. Yun lang po ang ating video for today at i-update ko nga lang po pala kung sinong gustong mag-order nito. Ito po yung, wala po akong dito. baka sabihin pinopromote ko yung product. Sinishare ko lang po. I just want to share this to all my sisters out there na kung gusto nyong mabili ito, dito lang po kayo pumunta sa, kung gusto nyong umorder nito, dito lang po kayo pumunta sa forpatriots.com. Ito po ang niya. Yan. Elmwood Avenue, Nashville. Sa Nashville pala ito galing. Yan. Sige. Kung gusto nyo mag-order, ayan. Pero medyo may kamahalan. Magkano to, ne? O, bilhin mo? O, $25 each. So, apat siya. Di 100 100 lang. So 100 daw, apat na piraso. So guys, thank you so much for watching. Have a blessed day. Sana nakuha nyo kung gusto nyo man. Parang magaling ito. Parang kailangan natin sa ating pagbablog. Diba? Sure. Wala kang malibang gawin kundi ibilad lang sa araw. Pagkatapos, pwede mo nang gamitin. Sinsya na, naka-address ako, house. Oh guys, gusto ko nga palang i-add na yung solar charger na nabili ng kapatid ko, nabili sa akin, is $25 ang isa kung apat ang bibilhin mo. Pero kung isa lang ang bibilhin mo, medyo mahal daw. So, pwede po yun i-charge sa electric or ibilad sa araw because it's a solar. So, yan lang po ang idinadagdag ko. Maraming salamat po sa inyong panonood at have a blessed day. Thank you so much. Bye! Thank you so much for watching, guys, and don't forget to subscribe and hit the bell to notify you for the next video, and scroll down below and make a comment related lang po sa video. Maraming salamat and have a blessed day sa inyong lahat. Bye!